So yan, ewan ko kung kikita nyo yan. It looks like footprints talaga. So obviously, hindi mo makikita sa semento. But here, kahapon to guys, kahapon namin napansin. Oh, tingnan nyo. Mga footprints yan. Kasi, ang tawag dito, sino ba naman ang pupunta dito, oh? Kasi nga, ayan, para siyang naukang ba? Hi guys! Good morning! Happy Saturday! Alas 10 na lang umaga guys, tapos kakagising ko lang. Kaya pagpasensyahan nyo na ang aking look for today. So, late akong nagising guys kasi last night, nakatulog ako mga mga 3 na ng umaga yata. Ayan mo na. May background noise ako oh. Ayan, kumakain siya ng noodles. So, yun nga, very late ako nakatulog kagabi kasi natakot talaga ako. Oh my God, it's so scary. Kasi kahapon, nagsampay ako ng mga damit sa labas. Tapos, I noticed na may mga footprints ba dun sa malapit sa likod sa backyard. Tapos sinabihan ko nga si Mike kasi sabi ko natakot ako kasi sino ba naman talaga ang maglakad-lakad sa sa backyard namin, di ba? Kaya chinek ko yung ang tawag dito, yung window sa likod. Parang naging open ba siya? So I suspected na may attempt na pumasok the other night. Kaya pinatawagan ko kay Mike yung police pa, report lang ba kasi hindi mo alam, 'di ba? So pakita ko sa inyo mamaya kung what it looks like in the backyard kasi yun nga may mga footprints nga. Pakita ko sa inyo kung ano sa tingin niyo. Yes, honey. Kaya yun ganun. Parang naplaning ako, guys, na parang nabuang ako ba? Hindi ako makatulog, like parang tinitingnan ko yung labas all the time. I left the light on overnight, yung sa likod. Kasi in case na close naman yung mga lights sa loob. So in case may tao sa likod, makita natin. But yun nga guys, para akong naplaning-planing kasi natatakot ako. So yung ginawa ko, parang nilagyan ko ng yung sa likod na na window, nilagyan ko ng parang parang kahoy para in case na i-lift nila yung window, it will lock it or even make a noise. So sabi naman ni mama ko na lagyan ko daw ng baso na may tubig. So in case na mapasok, obviously malalaman mo kasi yung tubig ma-spill yung tubig. So yun yung rason kaya late ako nakatulog tapos, para pa akong buang kagabi kasi mga 2 o'clock, I woke up, Mike, kasi gusto kong mag-toilet. Natatakot na rin akong pumunta ng toilet. Naku. Tapos sabi ni Mike, sige, I will stay awake for you. So, hindi siya sumama sa akin, pero lang siya. Para at least alam ko nagising siya. So, binilisan ko pumunta ng toilet. Tapos pagbalik ko, hindi talaga ako makatulog. Lang ako, para nakaupo lang ako sa end ng bed ba. Tapos si Mike, hindi siya makatulog din kasi nga ako, very annoying. Tapos yun nga nagalit si kuya niyo kasi nga napapraning daw ako. Pakita ko sa inyo guys, pakita ko sa inyo yung anong nangyayari sa likuran. So, ito yung backyard. Bakit ang dilim? So yan, ewan ko kung kikita nyo yan. It looks like footprints talaga. So obviously, hindi mo makikita sa semento. But here, kahapon to guys, kahapon namin napansin. Oh, tingnan nyo. Mga footprints yan kasi ang tawag dito, sino ba naman ang pupunta dito, oh? Ewan ko kung kinakatch ng camera talaga yung mga sinasabi ko. Ayan. Kasi napansin ko the other day,
nung ang take ako ng clothes off from the line, wala pa naman to. Pero kahapon, ayan, meron pa nga dito, oh. Oh. Oh, alangan naman, ano na sino. Ayan, oh, ano ba? Alangan namang hangin yan. Oh. Diba? So, this is what I'm talking about, yung window. Kasi nga, ayan, para siyang naukang ba. Tapos yung nilagay ko kagabi, oh. Yung parang pole ba. Just in case. But yan, nakakatakot talaga, oh. So guys, magkakape lang muna tayo, ha. Kasi kape, malapit ng 11 o'clock, ngayon pa magkakape. Alam nyo guys, kung bakit ako takot na takot. May story ako sa inyo guys, kung bakit na-trauma talaga ako sa mga ganito. Kasi, nung pagdating ko dito ng Australia, year 2000, hindi, first year ko sa Australia, 2011. Sa na-mention ko nga sa videos ko before, na nagstay ako ng Wonthaggi. So, Wonthaggi is, 2.5 hours from here, from Melbourne City. So, doon ako nagstay before, guys. Mommy! Yes, honey? Didi? Yan, nagdididi na siya, guys. What would you like to watch? Pig. Huh? Pig? Okay. Peppa Pig. Peppa Pig? Peppa Pig. What would you like to watch now? So, yung story ko, guys, is ano yun siya, Valentine's Day, sa 14th of Feb, 2011 or 12. So, yung nangyari, sa bahay lang ako mag-isa. Tapos, 9 o'clock na yun siya. So, yung ginawa ko, nanood-nood lang ako ng TV. Kasi hindi pa ako inaantok. Tapos, nanood ako ng TV. Tapos, may iPad pa ako sa harapan ko. Tapos, yung phone ko naka-charge sa gilid. Ngayon, I noticed na parang narinig ko na may nag-open ng, parang may nagtatry na open ng front door. Pero binaliwala ko kasi nga sabi ko, naisip ko before kasi, andito ako sa Australia. Parang feel ko na safe ako kasi akala ko walang mga ganyan-ganyan dito sa Australia. Kasi nga, baguhan pa nga lang tayo. Kaya wala tayong alam. Tapos, I just ignored it kasi sabi ko, sino ba naman mag-open ng door ngayong gabi? Uy. So, hinayaan ko lang. Tapos, I kept watching TV and, laro-laro sa iPad ko. Suddenly, guys, alam nyo, suddenly, I heard footsteps from the, yung back door ba? Kasi dun yung laundry. Tapos, narinig ko nga yung footsteps. Tapos, alam nyo, paglingon ko talaga, may nakita akong lalaki sa loob ng bahay. Tapos nga, kasi nga, magti 10 o'clock na. So, naka-underwear lang ako kasi ready na for bed. So, tumayo ako guys, sabi ko sa kanya, what do you want? Pero, yung boses ko, alam ko, nanginginig na. Tapos, what do you want? Alam niyo, wala siyang sinabi, ganyan lang siya sa akin. O, diba? So, ganyan lang yung sinabi niya sa akin. Kaya, alam ko din na parang ang tawag ito, iba talaga yung sadya ng lalaking ito. O, diba naman, sino ba namang papasok sa bahay niyo kung wala siyang sadya, diba? Pero, yun nga, tapos papalapit na siya sa akin, pala, he was walking towards me. Tapos, yung ginawa ko talaga, na, hindi pa ako chubby nun. Kaya, very easily, I jumped, dun sa couch, yung couch na, parang, where I sat. So, tapos, buti na lang, yung utak ko parang nag-work pa rin siya. I grabbed my phone, tapos yung phone ko pala na nag-charge is only 5%. So, red na siya. Tapos, kasi medyo malaki yung katawan ng lalaki. Kasi pag jump ko, hindi siya masyadong nakasunod agad sa akin. Paris, guys, gusto niyang gumawa ko ng pancake. So, dadalhin ko na lang kayo sa kusina. Ipagpatuloy natin yung check-in natin sa kusina. Okay. Go watch first. Mama will make pancake. Mama will make pancake, okay? Mama will make pancake.
Ito si Paris, nabitin tuloy yung story natin, guys. Mama, make the cake, oh. Yummy. You hurt your head. Come here. Mama, will kiss the head. You okay? Na-hurt daw niya yung head niya, guys. Kiss Mama the head. No. So, ito lang yung gagamitin natin na pancakes, guys. So, lalagyan lang ng tubig. Tapos, yun na. Very easy. Ano ba ako sa story natin? Yung Wonthaggi kasi, country town siya. So, walang masyadong, yung mga tao, ewan ko, maaga siguro natutulog yung mga tao. So, I opened the front door straight away. Tapos, alam niyo, sinundan niya ako. Tumakbo ako sa daan, guys. Tapos, sobrang, I shouted like, help, help, help. Wala talaga tao makarinig sa akin. Yun nga lang yung very downside ng mga country town na ganyan. Kasi walang masyadong maraming tao. He followed me talaga. Buti na lang talaga runner si ate niyo kasi sinundan niya talaga ako sa daan. Like, he chased me. Like, he chased me talaga. So, yun. Buti na lang. Very lucky. Kasi, so, sa corner, may McDonald's. So, di ba McDonald's is 24/7. So, alam niyo guys, nakapanty lang yung ate niyo guys. Pero naka-t-shirt ako. Pero nakapanty lang ako guys. Pumasok ko ng McDonald's. Tapos, alam niyo, parang nakakatawa rin ha. Kasi, that night, ako, parang alam niyo nung naglagay ng lemon sa mukha. Kasi, night routine nga. Yung parang magre-ready na nga for bed. So, naglagay-lagay ako ng mga lemon sa mukha. Kasi may mga buto-buto pa ako dito ng lemon. Oh. So, pumasok ako ng McDonald's na talagang punong-puno ng liso ba ng lemon yung mukha ko. Super. Tapos, buti naman, very helpful yung mga tao. Tapos, sabi, do you water? Parang rin sila. Kasi sabi ko, may pumasok nga sa bahay. So, alam nyo, kasi nga, I ran so fast, right? So, the guy wasn't able to catch me. So, nung malapit na ako sa McDonald's, na lang siya. Parang nag-stop siya dun sa yung parang madilim na part ba. So, hindi ko na siya nakita after then. Pumunta ako ng police the day after para i-report. Tapos, lang kami, yun bang parang in-sketch ko lang sa kanila yung mukha. Kasi, pag nakita ko siya now, maalala ko pa rin siya. Pero, sabi nila, sabi ng police, burglary. Parang kawat ba? Pero sabi naman ng iba, kung pag nanakaw lang yung gusto niya, nung tumakbo ka na sana, kinuha na niya kung anong gusto niyang kunin. Kasi sabi nung iba, baka parang minamasdan ka lang yan ba? So pag pumasok ka ng bahay, yung mga ganyan. So taga dyan lang siguro yan, mga neighbor lang. Yung sabi ng iba. Which I think so. Kasi, bago lang naman ako sa bahay na yun. Wala namang mga bagay-bagay doon. So, I doubt na nandun siya para magnakaw. But can you imagine, guys, kung nasa bedroom na ako nun, kung natulog na ako nun, tapos nakapasok siya? Kasi nga hindi ko alam kung parang nila ko ba yung backdoor. Kasi nga ako, very lang ako eh. Naalala ko, nung hapon na yun, kumuha din ako ng mga hinay-hay ko guys sa likod. Kaya yun, pumunta ako ng hapon. Baka nakalimutan ko i-lock yung door. Since then, I learned my lesson talaga. I make sure talaga na, triple check talaga na close lahat yung windows, doors, kanyan pag natutulog ako. Pero, ewan ko, wala naman akong narinig galing sa police. Hindi siguro nila na trace yung lalaki. But, since then, alam niyo yung feeling guys na na-trauma ka na. Parang, natakot talaga ako. Yung parang natakot ako pag may nakikita akong lalaki, na parang sa tingin ko tinitingnan ako. Tapos, tinawagan ko si mama ko kaagad. Binalita ko sa kanya yung nangyari. Alam niyo, sabi niya sa akin, umuwi ka na lang anak, kahit mahirap yung buhay natin dito. Naawa naman ako sa mama ko kahit pero alam niyo guys, yung ginawa ko tuloy pa rin ang laban. Nag-move out lang ako sa bahay na yun kasi yung pag pumasok ako sa bahay na yun guys, parang nanginginig ako pag nakita ko yung kung saan siya nakatayo. Yung parang nare-remember ko every time I go inside the house. So yun, hindi na lang ako bumalik sa bahay na yun. So I stayed in a different,
ibang bahay na naman yung anuhan ko. Kasi yung buhay, go lang ng go talaga. May mga pangyayaring ganun. Pero, minsan, kailangan mo rin maging strong and brave, di ba? After nun, medyo ano na nga ako, pag nakikita ko ng mga lalaki, natatakot na ako, lalo na pag, para bang, kahit hindi nila ako tinitingnan, feel ko tinitingnan nila ako kasi nga dun sa nangyari. Tapos naman, sa ibang bahay ko naman, sa sa Footscray, ano ako, mga, another story din to. So, nasa bedroom ako. Tapos yung parang hayhayan ba ng mga damit, nasa harapan lang. Kasi unit yun eh. Tapos, mga 1 o'clock siguro. Kasi pag ako lang mag-isa sa bahay, parang matagal ako matulog ba. Pumasok ako ng nag-bedroom. Tapos nagbihis ako ng pangtulog, ganyan-ganyan. Alam niyo kasi sabi ko, yung susuin ko na nung pangtulog ko, yung nasa sampayan. So, lumabas ako ng para kunin yung sa sampayan. Pagtingin ko, nakita ko talaga yung lalaki na nakaganyan dun sa sa kwarto ko na bintana. Yes, he was like peering through my window. Tapos sabi ko, what are you doing? Tapos siya, parang na-shock siya. Hindi ko lang napansin yung mukha niya kasi medyo madilim. Pero siya, he ran away. But I think yung lalaking yun is one of the, parang isa sa mga unit dun kung saan ako nagrenta. Kasi guys, marami na rin akong mga, experience na ganyan. Kaya, parang natutrauma na ako ba? Kaya nung nangyari yan, nakita ko yan kahapon, yung mga footsteps sa likod, para talaga akong nabuang. Kasi, alam niyo naman, di ba? Mahirap na ngayon, iniisip ko, may anak ako. Oo nga, baka kung pumasok man sila, hayaan mo na, nakawin nyo na lahat. Paano pag nagising kami? O, tapos, baka anong mangyari? O, nakunod, di ba? So, yun yung kinakatakutan ko, guys. Kaya, kayo, kahit nasa ako before was really wrong impression, right? Because I thought like I'm in Australia, I'm safe. Hindi, guys, you have to be very careful kasi may mga buang kahit sa sulok ng mundo, may mga buang talaga. Kaya yun, nakakatakot yung mga experience ko, no? Kaya pag bitaw, kung siguro kung uwi ako ng Pilipinas noon, wala ako dito ngayon. Kaya, pero sabi nila, lang daw, mga nangyayaring ganyan, 1 in a million lang daw. O ano nangyari? O 1 in a million, ako talaga yung 1 in a million. Kaya nga, nung ma-relate natin yung dito, yung sabi ko last time sa vlog ko na gusto nga i-send ni Mike si Paris sa childcare, di ba? Tapos sabi ko, wag nga, kasi nga natakot nga ako sa coronavirus. Tapos sabi nila, yung chance nga daw ng bata na magka-coronavirus is, low risk daw sila. Pero yun ang iniisip ko, kung sabihin man natin 1 in a million din, paano kung anak ko yung 1? Kasi nga nangyari na sa akin, kaya may experience na ako, natutrauma na ako sa mga ganyan, kaya very cautious ako sa mga ganyan na mga bagay. Hello, princess! Mama's cooking the cake now. Kaya guys, yun lang yung story ko. Anyways, enough na tayo sa mga horrible stories, no? Pala ngayon, kasi nga Saturday, tapos lockdown tayo, hindi tayo lalabas. Sa bahay lang tayo, tapos anong oras na ba? Siguro 11 o'clock na siguro ngayon. Siguro, maybe I will film a couple of videos, hopefully. We'll try to be productive today. Tapos yun nga, maglilinis din ng bahay. So yeah. Hello, sweetheart. What's that? Tingnan niyo yung bata, guys. Hello? Anong kinakain mo na? Say hi na. Say hi sa ba? Hi sana. Hi. What's your name? Wala. Where's your water? Mama will give you water. Here.
So, may nangyari ding very similar sa akin na ganyan, guys, sa Pilipinas. So, nung sa Pilipinas pa ako, before ako pumunta ng Australia, nangyari din yan, guys, kasi yung bahay namin before is very, yung parang normal lang na bahay sa Pilipinas ba, sa country. Yung hindi talaga pulidong-pulido. But, may isang ano din, guys, may lalaki din na umakyat talaga sa sa window. Tapos doon siya sa kwarto ko. Kaya lang nagising ako kasi yung pag ganyan niya sa window, yung kamay niya nagland sa paa ko, kaya nagising ako. Kaya yun, humarurot ng takbo yung buang. Hindi ko rin alam, guys, kung sino yun. Kaya nga naisip ko, sinusundan ba ako ng malas? Bakit ba palaging nangyayari sa akin yung ganyan? Na mga nakakatakot. Kaya nga kagabi, kasi hindi nga ako makatulog, yung ginawa ni Mike, doon siya sa isang, doon siya sa isang kwarto, doon siya natulog. Nakatulog naman ako. Parang naisip ko ba na kung may isang tao doon sa kwarto, makakatulog na, I feel better na makakatulog ako. Kaya yun, nakatulog ako. Kaya ngayon, si Mike, hindi pala siya natulog, guys. Sabi niya, binantayan niya talaga para daw may peace of mind ako. Kasi nga, mura nga akong buang na hindi makatulog last night. So, nung nagising ko siya, mga 3 o'clock nga, yun, hindi na daw siya natulog. Kaya ngayon, nandun pa siya sa bed, natulog siya. Binawi niya ang kanyang kulang sa tulog. Kaya yun. Anyways, yun na yun, guys. Uy, yun lang yung gusto kong i-share sa inyo. Hopefully, I'll feel better tonight at maging okay na yung parang pakiramdam ko ba na makatulog na ulit ako kasi it's not good. Uy, it's not good if palaging ganyan yung sa isip ko. But yeah, let's just make sure na kayo talaga kailangan i-lock nyo talaga yung mga windows tsaka doors nyo bago kayo matulog. Kasi alam nyo na, sa mundo ngayon, kahit may coronavirus, may mga virus yung mga utak ng mga taong to. Kaya mag-ingat tayo palagi. So, yeah, that's about it for today's video, guys. Mag-ano na ako kasi marami pa kaming lilinisin. Tapos maligo pa ako, guys, kasi din yung buhok ko, very lagkit na. And, yeah, I will, as mentioned, gagawa ako ng mga videos today para may pang-upload tayo. Kasi, di ba, napansin nyo naman, guys, I do upload every day. So, make sure that you subscribe to this channel, so, and then hit that notification bell para hindi nyo ma-miss yung mga videos natin. And, yeah, thank you, guys, for watching today's video. Ingat-ingat tayo palagi, guys. Tsaka, pakita ko sana sa Paris, kaya lang may music na siya. Yan. Honey! Say bye-bye! Bye-bye! So thank you for watching today's video. I hope to see you all guys in the next one. Don't forget to be good, and if you can't, be careful. Bye!